to late game. Meanwhile, the heroes coming from the side of TNC Pro Team will ensure na kaya nilang mag-aggro early to mid, which is really what their strength is right now in this season. Kaya kung papansinin natin dito, makikita natin TNC Pro Team medyo nakalalamang in terms of their late game potential. But ang game changer dito will be that carry pick coming from Kuzen. Yeah, I mean, matchup-wise, Nathan versus carry. Nathan would probably have the upper hand pagdating sa early portions ng game. Pero kung magawa to ng TNC, they could probably take it all the way. This is game number one. Casters, Paso. Game number one ng posibleng napakaraming mapapanood nating games ngayong araw. Kaya naman simulan na agad natin ito. Ate Mo Chantel, nararamdaman mo na ba? Nararamdaman kita. Okay, mabuti nagkakaramdaman tayo. Nararamdaman ko yung excitement mo para sa laban natin ngayong araw. Again, parang ang storya nito is redemption para sa TNC at para inabas at mag-rise from the ashes. For FCup naman is somehow ay para makakita tayo ng changes pagdating sa mga heroes, yung mga bagong-bago ay ginagamit at may kita natin ngayong araw. Oo, dito rin siguro natin pwedeng i-connect yung punto nila na kailangan nilang mas maging disiplinado pagdating sa mid to late game ng kanilang mga nakikitang laban. Kasi nga, ito yung specialty ng kanilang lineup. Pero nabanggit na rin naman kasi ng Infinix Game Tambayan natin na isa ito sa mga asahan natin for the early game mula sa TNC. Oh, so na-capitalize na nila agad doon. So akala natin ay para ipaprock lang dito yung Purify ni Pew. Pero dahil pwede nga din ang mga makakill na agad. Oh. Why not? At dahil saan magro-rotate doon sa may bottom lane. At si Flamtize medyo mawala na buhay. Labas sa dalawa ang kanya magiging defensa. Tatating na rin si Og Gwen. Ginamit yung Vengeance Fairy V sa bot para makatakas! KZen! With an exclamation point, buhay pa rin. Enhanced sword out. Yun lang ang kanyang naging pangtuldok sa kanyang naging pagpasok sa ilalim ng tore. Pero isa yung kamuntikang moment na rin sana kung tutuusin for FlapTZ rito. Kasi ang ganda din nung pagkakatime nung Vengeance sana. Pero may flicker pa nga ang natitira para doon. At least ang daming impormasyon ngayon no, nung magkabila ang teams natin na ang daming battle spells na agad na na-force out prior to this turtle na hindi malabong magkatagpo-tagpo na naman sila kasi ngayon pa lang tignan mo. And nandito na agad yung tatlo sa TNC. Ay talagang pinagigigilan yung lane dito ni FlapTZ kaya mabibigyan na rin naman talaga. That's gonna be Lancia na kill, pero si KalTZ nagalit na rin. Makakakuha ng kill laban kay KZen at saktong-sakto meron pa tayong turtle na pwedeng simulan. At yung jungler dito ng TNC yung nakakuha. Pero ang ganda nung pagkakapoke din ng side ng TNC sa side ng Falcons AP brand. So mukhang hindi rin naman ito immediate na magiging contest para sa Falcons AP brand. Kahit na sabihin natin nakakuha sila ng kill doon sa... Or sabihin natin nawalan din sila. So ngayon, may patuloy-tuloy na panggugulong ginagawa. Oo, grabe naman talaga yung pagsuunat nila doon. Pero nga lang may iwan si Heads. Escalera dadating na rin. Medyo pawala na buhay nila si Heads. At dadating na si FlapTZ. Gagamitin yung kanyang Infernal Pursuit. That's gonna be a kill para si FCAP. Pero may palit lang naman. It's gonna be Ogwen para naman dito sa TNC. Kinakailangan na nilang umalis. Grabe ang pagme-maintain dito ng TNC sa kanilang nasimulang aggression. Tila ba ay medyo nagkakaroon ng kaunting pag-struggle dito si KalTZ no, sa kung papaano na lang niya. Ito'y very unusual na makikita natin. Oh, oh. Sobrang nagugulo ang pagpa-farm dito ni KalTZ. Although hindi naman kasi siya necessarily sobrang assassin na talagang magulugulo. Parang hindi ito yung typical na asahan mo for Falco's AP brand. Pero dito na nagbubunga yung paninindigan ng TNC doon sa identity talaga nila na kailangan nilang panghawakan yung kanilang early game prowess. Which is now, ay nakikita naman natin nagre-reflect even in terms of gold. Ang ganda ng simula ito, lalo for Lancy. Kasi si Lancy pa naman dito yung isa sa mga pinaka magbibigay daan sa mga teamfights later on. Pero teka lang, one-on-one sa baba. Okay, so medyo maingat lang din. So nagkaroon ng threat para dito kay Kozen sa may bottom lane. So yun yung gustong gawin dito ng FK. Parang kung lahat ng threat ng TNC is nasa top lane, focus naman tayo doon sa lane ni Kozen para somehow ay disrupt din. Yung supposedly gagawin na gaya na sinabi natin talaga sa top lane pinagigigilan dito ng TNC. FlapTZ ay makukuha na naman. That is gonna be the third death para dito kay Flap. Kasi kung isipin mo, isa sa mga pinaka magandang pang-engage or start talaga ng teamfights dito for Falcons AP brain is si Flap. So, apart from the Avatar of Guardian na ngayon ay makikita natin ipang sisimula. Teka lang! Ipagpapatuloy yata nila sa Lancy!
is down! Pero may palit yata dito si Ogwen daw ang kumuha kanina kay Lanzi. Siya na matatargetin dito na DNC. At patay na nga sa kamay dito ni KZN. Pero para itutuloy yata, pumasok doon si Pew. Pero more on pokes lang para dito sa ating dalawang kupunan. Grabe yung palitan, no? Talagang kung pwedeng mabigyan, bibigyan. Oh, pero at this point, yung going back to the idea na yung mga magandang pangsimula dito ng Falcons AP Brent, sila yung iisipin mo rin sana na magtatangke yung sasalo and bibili ng oras para sa TNC. Yung ganitong kagandang simula for TNC, kahit kasi gawin mo yon kung ikaw si FlapTeezy, kung ikaw si Ogwen dito, pag dumating sa point na sobrang taas na nung damage nila na hindi ka na makakabili ng enough time, magiging tuloy-tuloy lang yun na punto for TNC na katulad niyan ay mag-engage ng mag-engage ay! Hanggang sa gusto nila! Malapit na lang dun si KalTeezy, so nagamit yung mga ultimate dito mga players na TNC. Si Escalera ay halos wala na buhay dun at hahabulin ng mga players habang si Hits din ay ang target nila dun sa may kanan. So Escalera's gonna be down. Eto na! Parang mortar and vessel dito si FlapTeezy! Habang si Hits at si KZN ay paaalisin nila. So, lumiit. Brigid na yung kalamangan ng TNC. Kanina, 1,400 na lang. So, ang sagot pala dito ng Falcons AP, Bren, ay hindi pa rin kami magbabackdown. Like, inalaban pa rin nila ng inalaban kasi alam pa rin naman nila yung strengths din nung mga heroes na meron sila innately na basta masamahan mo din nung ibang mga members ay hindi naman magiging sign yun na talagang mapagtutuloy-tuloy lang ito ng TNC kahit na ano ang mangyari. Pero still, ramdam pa rin natin yung kalamangan at yung control na pinapakita ng TNC ngayon dito in the first 5 or magsi 6 minutes na nating laro. Ang hinahanap lang natin ay yung mga i-convert pa nga nila ng mga objectives kasi so far at least for Falcons AP Brent, ang ganda rin naman ng pagkakamanage pa rin nila and pagdepensa doon sa mga tore na hindi pa nakukuha kahit dito sa puntong ito ng TNC. Oo nga, no, good point kasi parang talagang tinambayan nila kanina yung lane FlapTeezy pero halos wala pang galos. Nag-switch yung, pa nga eh. Oo, nakapag-switch pa agad. So yun yung naging adjustment. Pero si Cousin din ayan na doon sa may top lane, nauna lang si Supermarket na pumunta sa lane na yun dahil yung turtle na rin kanina is nandun sa may bottom lane. So far yung aggression kanina ng TNC, parang nakikita natin ngayon na nagsishift na, no? Brigida, parang medyo maingat na lang din sila pero hindi natin alam kung kailan biglang may mambabalabag para dito, balagbag para dito sa ating dalawang teams. Oh, pero ito, isa sa mga na-point out din, no? Nung ating Infinix Game Tambay kanina ay yung mga adjustments na ginagawa ni KZN dito in terms of yung kanyang pagiging assassin jungler. Hindi naman assassin ang Julian pero dati nung pumasok siya sa MLBB, assassin yan. At napakaganda nung napapakita niya so far. Pero teka lang, FlapTeezy, sasagot yata ulit. Avatar the Guardian, wala tatamaan doon si Ogwen. Makakapag-flicker out si Escalera. At si KalTeezy na doon na nga. Penalty so para kay Heads. Tatong players dito na F-cam na nakaharap para sa kanya. So after naman nangyari yun, wala magiging casualty. Eto na, yung casualty. Si Ogwen pala ang mauuna na makukuha dito ng TNC. Mukhang isusunod nila, Brigida, yung turtle. Oh, ang tapang ni Heads dito. Nagawa pa rin niyang ihiwalay din yung mga members ng Falcons AP Brand. Katulad ng naging intention kanina ni na Ogwen pero sadyang napalo sila ng sobra at ngayon naman si KZN kagulat-gulat bigla na lang nawala at isinunod ni na Kyle. So sa kanila pa napunta yung pabor at naging yung objective at ipinagpapatuloy pa yata nila rito na bandang mid lane. Parang biglang nabaliktad na nga talaga dahil si KalTeezy pa naka-double kill after kanina magandang set of play ng TNC. So akala natin sila makakakuha ng turtle kanina pero ito na, sila naman ang magtatangka na makasira ng tore dito sa may bandang gitna. Meron tatong players dito ng TNC para dumepensa pero meron rin yan! Bulaga! Sabi ni KalTeezy at tatering na rin si Ogwen. Parang pumasok na naman bigla. Double kill para kay KalTeezy at nasira na rin yung tore sa gitna. Yung nakikita nating laban ngayon, parang bato talaga o bato. As in, ibato lang nila yung kanilang mga sarili. Parang naging foreshadowing yung usapan natin kanina dun sa action ni Gatot. Na tumalon. Oo, bigla na lang talaga tumatalon. At hindi na nakatalon paalis si KZN nung moment na yun. So talagang nabaliktad na ang sitwasyon ng ating laban. 2.5k gold lead para dito sa FCAP. So yung pattern nila dito is kalmado lang. Very calm. Very demure. Mindful. Okay, pala. Tama pala. Pero mindful kasi sila sa kalamangan ng TNC kanina na totoo. Nakuha na nila ngayon. Oo, tsaka sinasabi natin, yung mga pag-convert-convert ay hindi pa naman nagagawa dito ng TNC. May nakuha silang isa doon sa bandang top lane natin. Pero it was Falcons AP Brent na right after an objective na nakita nilang may opening na para magpatuloy. Mid pa ang kanilang unang nakuha. Ano pang kukustuhin mo kung hindi ang mid lane turret agad-agad na nagbibigay sa'yo ng access. So yung panggugulong na simulan dito ng TNC, baka hindi na yun sobrang mamanindigan moving forward. Kasi Falcons AP Brent na ngayon yung medyo mas nakakuha ng map control. And at the same time,
nakakasama na si Super Marco. Si Super Marco na, by the way, hindi pa natin nababanggit yata kasi kanina pa mataimtim na kumukuha ng farm kontra sa katapat niya. Oo, parang ano talaga siya eh. Silent lang. Ayun, nahatak pa, nabataan lang sa Eskinita. Natawag pa ng mga tropa. So patay dito si Ogwen. At ito yata ang perfect timing para sa TNC either to get another hero or simulan na dito yung Lord pero parang lalaban yata Brigida yung F-Cup dahil nakapwesto lang din naman sila. Si Super Marco, si Gwen, even Flap Easy na dito. Pero kalahati na nga yung Lord! Makukuha pa rin dito ni Kozen. At papasok na rin si Flap TZ. Infernal Pursuit para sa kanya. Tinahabol yung mga players dito ng TNC. Nakita si Kozen. Nakita si Kozen. Kaya wapanay siya dito ni Kyle TZ. At sama mo na rin si Heads. Double kill para dito kay Kyle TZ. I'm offended. Inabutan pa ng mga shuriken. Vengeance para dito kay Flap. Pero may Cursed Blast din. At double kill na nga si Kozen. So kahit na sabihin natin inilaban pa rin ng Falcons AP Brain, sagot pa din mula sa TNC ang nakita natin. Oo, alam din dito ng TNC na hindi, lamang kami sa early game kanina, nakuha din namin yung Lord. So, why not? Ay, kumuha na rin tayo ng mga players dito ng Falcons AP Brain. So, parang ano lang ngayon, na may maintain lang ng TNC yung kalamangan ng F-Cup around 2K, 2.1K kasi sobra sa 2K. Pero around parang ito na yung maximum na lead para sa F-Cup. So parang sisirain na rin nila Brigida yung Torres sa gitna. Oo, may ano din pala dito ang TNC. May pagkatahimik sa gameplay. Nahintay lang tayo ng mga makikita natin. Pero speaking of, nagpakitang kusa doon si Ogwen. So medyo napaurong muna ang ibang mga miyembro ng TNC at napigilan ang kanilang gustong gawin. Though may Lord pa naman sila na hawak-hawak at nagmamarcha doon sa bandang top lane. Paniguradong kukuhain na nila itong mid lane natin dahil sisimulan na naman ni Heads with a penalty zone na maka-outan lang din with the entropy ni Super Marco. Okay, so kamunti ka na magkaroon din ng hatak doon from Escalera nga. So nasira na successfully yung Torre at na-capitalize dito ng TNC yung kanilang Lord, no? Kasi nakakuha sila ng dalawang Torre, pati top lane na rin. So unti-unting lumiliit ngayon ang mapa ng F-Cup. Hindi ko alam kung paano ang gagawin dito ng F-Cup para kung paano sila gagawa ng play. Oo, kasi yung mga nakikita natin kanina na kapag nagsisimula rito si Owen, lalo pag mag-isa pa siya, ang ganda nung nagiging response ng TNC palagi. Parang nati-takedown at napapunish agad. Pero speaking of napapunish yata ngayon ay si Flap na medyo nagiging low. Pero may matatakbuhan naman siyang mga kakampi not unless ang TNC dito ay talagang gigil at gusto pa rin lumaban. Oo, grabe si Kizen yun ang zone dito ng players na ng F-Cup kasi alam niya rin na meron nga siya dito ng massive damage na against the heroes of F-Cup. So almost 12 minutes sa ating laban guys, talagang 10-11 ang ating score at TNC ngayon ang nagpipilit. Ay! Ito na naman yung tropa na nahatak, literal na nahatak! Pero napakitang avatar na guard siya para dito kay Owen, dahil din ay Super Marco! Pero sa mga TNC is gonna be down, merong free hit dito para sa mga players sa TNC. Aray, masakit na pala si Super Marco, so aalis na muna sila. Oo, doon mo nakita yung naiipon na rito ang damage si Super Marco, pero I would really like to comment and point out yung nagiging game plan dito ng TNC. So far, ha? Basta't may mapwestohan kayo na bush. Sabihin na natin ito, let's go, bro. Isang malalim-lalim na bush. Katulad nung kanina. Matahimik deep bush. Lang. Deep bush? Malalim na bush. Deep bush. Deep bush. Sinusuloy mo. Sinusuloy mo. Ito kasi, nagugusit ako. Pero kasi, ganon. Literal, nakahatakin na. Tapos, sapat naman na talaga yung damage nila para i-punish or i-burst down kung sino mang member yon. So, kahit mayroong avatar of guardian na magmumula kay Ogwen, even yon ay sasapat na yung sagot! Katulad na lamang yan, hindi na kinaya ni Ogwen yung mga shuriken! At meron pa na Lord, by the way, na nakuha dito ng TNC. So, grabe yung damage na dito ni Kozen. By the way, Kozen is at 5-0-1 para dito sa ating laban. Oh, so, talagang, ano nga yung term mo kay Super Marco kanina na taimtim. Oo, oh, mataimtim. Na nakapag-farm. Ganon din dito si Kozen for TNC. So, grabe yung economy natin. No? Pabarya-barya lang ang kalamangan. So, parang ibig sabihin nito na ang ekonomiya ng ating game ay nakadepende kung sino ang mananalo sa team fight. Oh, tsaka ito, hindi ko nga napansin na ganun nakahaba yung naging oras at isa na namang Lord ang na-secure ng TNC para rito sa side nila. So major adjustments to yung nakikita natin ngayon for TNC kasi na-maintain nila or titignan natin kung ma-maintain nga nila hanggang sa puntong masasara na nila itong labang ito, yung kalamangang na-secure nila or yung magandang early game na nakuha nila kani-kanina dahil so far repeated lang na maganda ang mga nagiging responses nila. Yung mga nagiging engaged dito ng Falcons AP Brain ay tila ba anticipated for TNC Pro
team. And now, ito na yung hampas. So, merong butas na agad na inhibitor turret for Falcon's AP Brain. Sabay-sabay na dumating nga, by the way, yung minion dito both sa top lane and even bottom lane. So, yung extra shield na rin or yung napaputok na nila dito yung inhibitor turrets both sa mid lane and bottom lane. So, it all boils down kung paano again yung magiging defense dito ng F-Cup. Pero madali lang eh kasi yung damage din dito ni Super Marco. Mm-mm. Or depende kung makakahatak ulit ng tropa ang TNC. Oh, kasi kapag lumalayo din masyado dito si Owen, doon pumapasok yung parang ang ganda ng sagot. Pero speaking of sagot, ito na lang sasagutan na! After the guard, wala tatamaan pero Escalera makukuha dito ng side ng F-Cap. So minus one ngayon ang Phoenix Army. Mukhang aatras muna sila dahil good defense para dito sa F-Cap. Oh, doon yung engage na sinimulan ng Falcons AP Brain. Kasi mahirap talaga kapag kasabihin nating either sina Heads yung nakahanap na magandang setup dito. Pero fortunately for Falcons AP Brain, at least ay meron din pa naman silang pinanghahawakan na inhibitor turrets. So okay, pwede pa namang huminga ang mga bees para dito. Kasi ina-approach na rin natin yung puntong hindi na naman magmamatter ang mga kalamangang taglay at hawak-hawak ng mga teams natin in terms of gold. Dahil doon na talaga sa kung paano nila lalaro in yung mga teamfights. Ito na yung mga magmamatter matter in the coming portions of the game. Pero ang ganda, madaming impormasyon ngayon ng Falcons AP Brain. Pero parang nakakaramdam talaga dito ang Phoenix Army kahit anong sabihin natin. Oo nga eh. Tsaka nakikita mo yun na parang every time na makikita din nila si Escalera, parang nagda-dash away din or umaatras yung mga players na F-Cup. Kasi ilang beses na panagawa ni Escalera? Dalawa, tatlo. So napakadaming beses na two or more, many na yun. So ibig sabihin yung effectivity nung playing. Two and above is already yan. Many. Kaya yung effectivity dito nung kanyang paghaltak ay nagiging maganda. So conceal, sino kaya ang tatargetin ng TNC? Pero may Cyclone Eye, si Flap TZ. So hindi na nga dito makakaluwet at datating na nga dito mga players ng F-Cap. Napakagandang Eternal Guard para dito kay Lancey at umangat-ngat na nga pala dun sa may bandang likod si Cal TZ. So Lancey is gonna be down at may iwan din si Heads. Mapaparay saglit pero parang hindi ibipilit dito na F-Cap. Ang kunat naman dito ni Heads. And kanina ang ganda na sana nung sequence kasi na-terrify ni Few tapos natalunan pa dito ni Owen. So sunod-sunod sana yun na terrify, taunt, wala namang purify dito for TNC. Kaso nga lang nakahanap pa rin ng out dito si Kozen. And to this point, ay hindi pa siya nabibigyan. Dito naman sa top 10 lang! 1-1! Kozen labas kay Cal TZ! Sino magkukawagi? Pero dadating na dito ang mga players ng F-Cap. Susundan lang si Kozen. Hahatid lang saglit para maging ligtas si Cal TZ. Magugulat na lang talaga tayo, napapadalas ang mga meeting ng ating mga junglers. Yung mga 1v1 top lane. Oo, tapos sa kabila lagi, yung mga objectives, ang mga kaganapan. Pero sino makakasecure ng ating lord? Naku naman! Napakaganda sana penalty zone para kay Hedge, pero retribution kitang-kita kay Cal TZ. Pero Cal TZ ay mapapatay dito. O Gwen, hindi pa maalisin. Si Kozen na makakakuha niyan. At si Few tatamaan ng mga shuriken. So alis muna mga players dito ng TNC, but Lord will go sa side ng F-Cap. Kinakailangan na hanap ng sagot dito ang TNC agad dito sa Lord na ito dahil hanggat up pa naman yan ay enhanced minions pa rin ang kanilang nila mga makikita. So at least nandun din si Heads para sagutin yung nakaangat na minion wave ng Falcons AP Brain sa bottom lane pero still hindi ito senyas sa TNC na basta-basta mag-disengage. Mukhang kumpiyansa pa rin sila at ganun nga ang nakikita nating plano but not for long dahil pa-respond na rin naman sila. Ay, TZ at pumasok pa nga doon si Super Marco! Oh, pinagbabatali yung Super Marco ng mga plato pero may immortality dito si Escalera. So konting pakaba dito ang binigay ng F-Cap laban sa TNC. So buhay pa rin ang mga players, kompleto pa rin para dito sa ating laban. But Lancey ay walang flicker. 107 seconds bago niya ulit magamit. Oo. Pero magku-cooldown pala bago mag-lord. Isa sa mga ano din eh, mahirap na hanapin targets kanina pa. Etong si Lancey, pero teka lang, ang kati. Sakit na ng mga pa-plato niyan. Plato ba to? Oh, actually, Jolene, plato. Inisip ko rin kung ano man yan. Kaya bahala, i-comment yun. Anything, it's up to you kung ano. I-comment yun na. I-decide yun na kung ano talaga yung binabato. Pero nandito na yata rin tayo sa point na unti-unting nakaka-
ka pa ang Falcons 8 Vibrant dun sa gustong mga mangyari ng TNC Pro Team. So, baka maganda na rin talaga na may ma-allot sila na mga pang-scout. Pwede siguro yung mga entropy talaga na para ma-check lang kung saan manggagaling talaga dito. Kasi ang TNC, ganun din naman yung nakikita nating idea. Magkakasama lang. Yes. So, for TNC, at least, pagka magkakadikit sila, tapos nasusunod yung formation nila na nasa likod yung mga damage dealers, pero at the same time, basta nahaharangan ng mga nasa front ay hindi naman napagpapatuloy. Napapaganda pa rin for TNC kapag ka magre-re-engage na against Falcons AP Brain. Nako, so ang daming kailangan na i-take into consideration. At isa dyan ay nagamit na ni Escalera yung kanyang conceal. Medyo nakita lang si Cozen nung moment na yun, medyo napasobra sa may boost. Pero alam din naman, dito na nga F-cap na nandoon na talaga yung mga players ng TNC dahil na nga din doon sa may conceal. So medyo iikot muna at sama-sama muna ulit ang Phoenix Army doon sa may orange buff. At nakita na si Super Marco! Sino makakasalubong? Aatras sa glit. Okay. May entropy pa siya. Nakaporma na. So na-poke niya ng kaunti si Escalera dito. Malaki na yung bagay. At least, pero meron pa rin naman siyang nagiging way out. Interesting no, si Super Marco talagang nakaunang silip, pero dahil may patakas naman, kasi. May panakas nga naman dito ang gold laner ng Falcons AP Bread. 7 seconds bago yung ating susunod na Lord. Nakaabang-abang kasi tingnan mo ang panggagalingan ni Ogwen at ni Super Marco kung sakali. Ito na, ang tanong dyan ng Lord, ano ang palag mo? Kasi matagal ba yan eh? Matagal nilang pag-aagawin yan eh. Tignan mo. Oo, di ba? Tatanong mo na yan. Ata niya si Flap naman yung sasagot ng palag niya. Di ba? So ano lang to, parang hinahanap muna at kaya kailangan kasi magpakita yung mga players dito kung nasaan ba talaga sila nakaposisyon. Ang Infernal Pursuit. May kita ba natin ulit in action na sisimula ang magsisimula ng ating laban? Kasi so far ay nakaikot na rin naman sina Super Marco. So magsasanib puwersa na rin talaga ngayon ang Falcons AP Bren and TNC. So pagalingan ng pag-control dito sa pwesto dito sa mga brushes. Kasi ngayon TNC ang medyo nakikiramdam muna at umaamba. Naku. Pero magkakakitaan na yata lahat sila. So meron na namang conceal at sisimulan na yata nga yung laban. Ito na ba yung hahatak ni Escalera? Nahatak na nga dito si Flap TZ kaya mawala na immortality. Pero immortality lang ang mabuforce para dito sa ating laban. This is it na ba para sa TNC? Pero hindi din bibitawan ng FCAP. Brigida! Oo, kinakailangan munang mag-recall dito ni na Flap. Pero may kita rin nila na malayo-layo ah. Si Kyle TG still hindi pa rin yun. Go signal for TNC na i-commit na lang basta-basta yung Lord. Kasi hindi naman magbabago yung fact na talagang kumpleto pa rin ang mga membro ng Falcons AP Bren. Entropy na naman. Oo, grabe talaga no kapag ka... kahit mauhuli ka, kung alam mo ba yung pantakas ka, ayun lang, walang pantakas si Kaizen doon. Na-scout kung nasan si Kaizen. Kaya na ba kasi nakatuyo din si Kaizen sa pwesto na yun? Si Flap TG pala ay nandun in the rest of FCAP. Napaka-deadly niyan para sa TNC kasi wala itang retriever. Ibipilit pa rin dito yung teamfight. Si Escalera doon, mawala na immortality. Ibibitawan yung Lord. Pero ibibilit lang naman si Super Marco and heads is down sa kamay dito ni Super Marco. Free hit kong free hit. Ang nakita nating nang ibabaw mula sa Falcons AP Bren and sila ang makakahawak at control ng ating 20-minute Lord. Kinakailangan tumepensa dito ng malupit ng TNC Pro Team dahil ito'y 20 minutes na Lord na pagsasabay-sabay pa nga yata. Mauuna ng kaunti yung nandoon sa bandang middle lane natin. Pero still, ito na. At least, meron naman silang pangkakapitan. Oh, yung damage ni Cozen. Sobrang sakit ni Cozen, no? Si Pinsan Cozen. Ayun lang. Meron ditong Winter Crown, si Ogwen, at makakatakas gamit yung Avatar of the Guardian. Pero may sira pa rin yung Torre doon sa may top lane habang yung Lord madedepensahan dito ng TNC. Another game extended ba to? Or bibilit ng F-cap? Gustong-gusto ko yung game 1 pa lang at ramdam ang pagka-long game ng ating araw, di ba? Ang saya-saya talaga dito for our Saturday matches ng second half pa lang, nagpagsisimula pa lang ng second half ng regular season natin dito, no? So, eto na, ang magiging katanungan ulit na natin. Ano ang mga magiging susunod na yapak ng ating mga teams para sa mga susunod na minuto dito sa ating laro? Kasi so far, nagkakapakiramdaman na sila. Item check din ay buong-buo na lahat. Wala na ang sapatos yung dalawang gold laners natin. Ay, oo nga. Even, hindi, actually, oo. Wala na nga silang mga sapatos. So,
talagang yung full potential ng damage nila kagaya nung nakita natin kanina, yun na yung nag-e-explain kung bakit. Oo, sobrang intense nung laban natin. Pati yung monitor ko, namatay na. Diba? Diba? Sobrang dami nangyayari dito sa game natin. So, 15-14 pa lang pala yung ano yung kill score natin. Parang sobrang dami na nang nangyari. Yep. Dumating na naman kanina nung na-depensa dito ng TNC yung Lord. Oo. By the way, 124 seconds pa bago oo mag-spawn yung next na Lord na makikita natin dito sa game. So ngayon parang aantayin na lang muna ulit. Parang ano kasi yung alam mo feeling ko lang bilang nag-RJ ka at napakagaling mo mag-ML. Tama wow ba na talagang ang hero composition dito ng TNC ay even F-Cup ay focus sa team fight. Oo. Kaya parang nakita natin yung kalamangan talaga kapag nagagawa or matagumpay na nakaka-respond agad yung isang team dun sa medyo nag-overextend. Which is, mas nakikita nating nangyayari for Falcon's AC Brain, I think. Kasi may isa tayong, may isa lagi sila nagiging player na parang medyo napupunta doon sa gawing malayo or doon sa gawing malalim. Gawing paruroonan. Paruroonan ng TNC Pro Team, which is na-isolate nila, ay nabubuhusan ng enough damage. Pero at this point, pag TNC Pro Team kasi ang nahanap mo, sama-sama din sila. Unlike yung kanina though, na may isa talaga silang nahanap yung Falcon's AP Brain, which is si Kaizen. So, ito yung strength, which is ngayon, nangyayari na naman. Oo. Napasigaw yung audience natin. Kinabahan! Kinabahan! Parang narinig natin bigla na hindi kasi kanina ganun nila nahuli si Flap TZ. So, ito na. Dadali na si Escalera at mga tropa. Ginamit yung Purified Heat Review. Tatamaan doon ang mga lagitik from Lancey. Pero yung Lord papupunta kay Flap TZ. At hindi aabot dito ang TNC. Pero si Flap TZ magiging target nila. Gagamitin na yung Inferno Pursuit. Pero Winter Crown. Pero sakit na